Huwag kang uulan, huwag kang uulan, lagot ka, lagot ka. Huwag kang uulan, huwag kang uulan, huwag kang uulan. Ano ka nasisira, ulo? Siraan. Lapit nang matapos to. Ano na lang, yung pinakapadar na lang niya. Paano masabi? Padilim na ng padilim. Abutin kaya ako nito. Basahan na naman po ang ating sapatos pag nagkataon, mga kapatid. Pwede na! Natutuyo naman siya kasi gawa ng ano. Natutuyo naman yung sapatos habang bumabiyahe kayo kasi yung hangin tapos init ng makina. Paano masabi? Automatic natutuyo siya. Kaya okay lang. Basta tumigil lang yung ulan. Pero kung tuloy-tuloy yung ulan at malakas, wala. Maghapon talaga tayong basa. Pati yung sapatos natin ay basa rin yung maghapon. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Daming dala ni Kuya. Halos karamihan talaga nang makikita mo sa kalsada, mga delivery rider Paano masabi? alam mo, Grab, tok-tok, talagang laman tayo ng kalsada, mga nagdi-deliver. Ay, traffic na naman. Wala, sobrang dilim na niya. Ayan na siya. Minsan nagka-traffic dito sa may tapat ng Angkor. Ito na itong papasok ng mga expressway papuntang northbound. Kaya yung iba nag-i-stop kasi kakaliwa sila dito sa toll gate, sa entry point. Kaya yan, tulad yan. So kakainin yung linya. Kaya nagkakaroon ng build up. Ito yung pinakamalupit eh. Another one. Yeah. Yanig eh, yanig ang utak. Yanig ang utak mo dun pag nire-diretso ka eh. Grabe yung taas ng ano niya, no? A few moments later. Makakaway na sa akin yung ulan. Eh, hindi ka na ba kinikilibutan dyan sa sinasabi mo? Oops. Yeah. Umulan dito. Buti na lang, katatapos lang ng ulan dito. Pero ito ang delikado, itong madulas. Yung tipong parang nabasa-basa lang yung kalsada. I'll never go far away from you. Okay, naka-ready oh, kahit umulan yun. Hindi mababasa ang box pa naman. Meron siyang trapal na gamit-gamit. Yun, medyo maaraw na. Walang signal yung globe. Ako lang ba nawala ng signal? Walang signal yung globe. Hindi gumagana yung race. Buti na lang naka-ano siya, naka-record na. Pero walang audio, walang magandang binibining nagsasalita. Kasalukuyang wala pong signal ang ating globe. Hindi ko alam kung bakit. Kanina pa to eh, pag alis ko ng opisina.
Hanggang ngayon, wala pa rin signal. Siguro mga nasa 30 minutes na. Pwede na! Wala pa rin signal. Kaya walang audio ang ating Waze. Hindi ko alam kung ako lang ba ang walang signal. Pero dapat saglit lang to eh. Meron na. I-restart ko na yung phone ko. Wala pa rin. Pero may bar siya. Ang wala lang yung sa GPS ng Waze na ginagamit ko. Kung lahat ito apektado, dito lang tayo. Huwag tayong gagaya dyan. Baka mamaya mabigyan tayo ng resibo. Maraming butas dito, no? Kaya huwag kang tututok sa mga likod ng sasakyan. Kasi pag nakatutok ka at nabulaga ka, alam na. Tulog ka sa butas. Maraming lubak dito. Yun o. Kaya didistansya lang tayo para hindi tayo mabutas. Pagka ganyan, ang ginagawa ko, winawarning ko na yung kasunod, binababa ko na yung paa ko para masabihan siya na may lubak. Alam na nila yan pag binaba yung paa, kaliwa or kanan. A few moments later. A few moments later. Yun, may signal na siya. After 1 hour, nagkaroon na siya ng signal. At least ako ng Waze, meron na siyang audio, yung nagsasalitang babae. So, dadaan tayo ng Daang Hari. Tapos Daang Reyna. Parang exit natin ay dito sa San Pedro, papuntang Santa Rosa. Himos. Ang tao. Delikado yun. Pag nadaanan ng motor yun, semplang ka doon. Pag nagpas dito sa footbridge na to, kakaliwa na tayo para doon sa Buhay na Tubig kung tawagin. Yan, kakaliwa na tayo dito. Ito yung tinatawag na Buhay na Tubig. Mas mabilis na daan to papuntang San Pedro, Muntinlupa, tsaka Santa Rosa. Yan, Buhay na Tubig. Naunahan lang siya nung kulay-kulay, oh. Kumarurot yung abril. Takawa naman talaga. Ay, naku. Kaya kayo, chill lang. Pag naunahan kayo, kaya nyo lang. Sige na lang ito pagkarera sa daan mga kapatid. Alahanin nyo. Pag nadisgrasya kayo, kayo rin ang may hirapan. Minor lang. Sama tayo at walang magpapakanan.
para siyang ano? Para siyang walang stoplight. Hindi gumagana yung stoplight. Ito, delikado ito sa gabi, oh. Nag-develop na, oh. Dati, talaiban lang din yan. Ay, parang gagawin ng mga executive subdivision. Yan, papunta na tayo ng Daang Reyna. Kung yung kanina, Daang Hari, ito naman yung tinatawag na Daang Reyna. Dito ang tambayan ng mga pag San Irod, Pwede na! riders, rider. Yan, makikita nyo dyan, ang daming tao. Ang dami na nakapark. Diba? Yung mga nagbabike. Palacio Verde. Yan, Victoria Avenue na tayo. Ang lusot na nito, San Pedro. Yung may warehouse ng Alaska. Another one. Ano ka, papakamatay? No, hindi. No hunt siya eh. Kung dadaan kayo dito sa gabi, dapat meron kayong malakas na ilaw. Kasi madilim dito. Yan, San Pedro na tayo. Iiwasan natin yung bye-bye sa Las Piñas, Alabang, Muntinlupa. Dito na tayo lumusot sa boundary ng San Pedro. So, nakaiwas tayo sa grabing traffic.